confirmate, ¿ah? Sí, sí, le po. Ven ba? Po. Sabaw. Ilaw. Sardinas, ikan sa dipolo. Kinilaw. Inilang na tabon-tabon. Lakto. Sabaw. Kinilaw. Sasawan. Sardinas. Pagkakan ko ano. Pompey. Corn. Pressure. Minestrone. Dapat puti. Yata. Pomporm. Si Form siya buha naman si Form. Special sila si Form. Simple ito, sige tapon-tapon. Yan. Alam eh, tabon-tabon. Spaghetti. Di man yung dati. Ha? Yung dati. Ito na. Kaya kong shoot. Manayalo. Okay.
Bagyo nila. Hmm. Bagyo no? Ay, Ano ito? Bagyo. wala pong rowan ito. Ito pa ito. Hmm? Kahit may dagdag no? Malay ko kung bawal na pa. Awel. Bawal na pa ba? Sa bawal. Ano ba kita ano sa obod mo? Pero mag-inilaw mo ito nga nga. Ito lang ako. Wala na ito mga dito. Ano ako nito mo? Hindi ko hanan eh. Ano ako nito? Ako dito, ulo. Hmm. Kaya ako hindi. Ang sarap yun. Traffic sa tutuan ba, no? Palisay. Ito ka oras. Diba? Sa kuwan. Si Pedia. Lalu ito. Bakit no? Pagmulan, ligo. Pagmulan. Pagmulan. Ano? Mainit na kayo? Oo. Ilan mo lang eh? Kasi niya ako. Buhay ako. Ano may ito? Ada dito sa bukid. Hmm. Gapon, iwan nga po. Ano nga gapon? Hmm. Ano yung board ba?
dito. Ano yan? Parang sa mga kaso. Mga stress? Wala pa man pero ko. Ba't ba doon? Stress ko lang. Up there na raw na. Madu pa rin. Ba't naman? Pagkabado ko. Wala ron. Stress ko to. Ikan na sa Up there sila. taga Manila na ang talidera na yung workers. Pero min lanilya mo kung wala na. Ano ba? Kahit ka doon na. Ikaw ang sakit pa. Kada nakikita, kada kuha na, kada Bicol na doon. Ikaw sa chungan. Nasibol na. Wala. Nabot ko lang sa mga. Nakabit mga project ito. Well, say, Con, 200 million na one na project na one sa gold. Dahil wala ko na budget mo. So, kuha na siya. So, na. Nan siya, sino siya katawag award sa one, buminila pa sa mga kapit na one. Ah, ano may ilaw eh. Ito ka, diba? Long time mo na ba? Ayun ba? Don't burn bridges, di ba na? May balik ka dyan. Kaya mga design kaya ka ng mga intro ko ano. Depende nga. Ginabol. Naglaw ko na. Kaya ka ng tayo, gano'n, ito pagkaw. Grabe yun. Ito pa lang sa adlaw. Pagka gapon, doon ka sayo ko. Mga city pa ito. Opal City ba? Pier. Gawin naman, gawin naman. Oo man. Grabe siya ng tayo. Video 5 dyan ng tinguga ba? Karoon siya. Kung kaya YouTube naman. Oo. Pantang kinula ka ng dukihan. Para sa dila. Sorry. Berong ka. Vitamins. Pailo sa ihi ko. Ang nga mo. Butong ato lang dito. Ang gabay. Yan. Ang laki. Kira. Oh, ito bottom. Pwede na. Pwede, ito ka. May nung taway swimming. Ito ko. Yan ako. Tamis ko. Ano ba, pinsa na. Grabe. Natulak din. Ito nga di, ilong ko ang beya. Nakatulak din. Uy! Nag-try ko ba na? Try ko ba na? Balay. Saktan ha?
ko video ko to. Yan ni Johnny. Murag na. Ako yung nagkuhan na. Ito yung sagot din. Ito yung sagot. Ito ang kanding.